kaspero, time check natin. 3 AM in the morning. So magpre-prepare na kami mga kaspero kasi maaga kami ngayon mag-type. Doon kami sa Kabalian Bank. So magsasaing muna ako tapos magluluto ng ulam para sa babaunin namin mga kaspero. Yun, luto na yung babaunin natin mga kaspero. Nagluto na ng kanin tapos ito yung ulam namin, yung rainbow runner. Ayan, inadobo namin mga kaspero. Malayo-layo kasi yung pupuntahan namin ngayon sa Kabalian Bank kami mga kaspero, kaya maaga kami. At saka whole day kaming mamamana doon. Sana makaswerte kami ngayon mga kaspero. So bali ito na yung magiging lunch namin. Ayan. Tapos yung tinapay, yun yung merienda mga kaspero. So inihintay ko lang sila Master RJ, tsaka si Master Negro, tsaka si Kuya. Then lalarga na kami. Time check natin alas 4 ng umaga mga kaspero. Ito nga pala mga kaspero yung gamit naming pana. Itong rabalin, yan. Itong patos ko. Tapos isang Terminator. And then ito yung handmade ni Master RJ. Ayan. So bali ito yung mga ginagamit namin sa araw naming pamamana mga kaspero. Ayan. Yun. Mahaba yung dalawang sling natin. Ito. Dalawang sling. Yan. 130 at saka 133.5 yata mga kaspero. 130 kasi itong rabalin ko. Tapos itong patos kong roller 110 mga kaspero. 110 cm lang yan. Bali in-upgrade ko pala nga yung rubber nito. Yan, kung mapapansin nyo, tatlo yung sa ilalim. At may dalawang kicker sa ilalim. Ayan. Yan. Yan. So bali yung pinaka main nito, ito mga kaspero. Kaya pinutol to dito kasi meron yang tali sa loob. Yan, may tali yan mga kaspero na parang inverted style lang. Pero nandiyan sa loob. Para pag ginatak mo tong tatlo na to, kayang-kaya niya pa rin kasi naka-fix na yung tali niya. Sukat na yan mga kaspero sa pag niload mo. Galing dito, dito, hanggang dito lang yung load niya. Papunta rito sa pinaka shark fin, dito sa baba. Yan na yung tali niya mga kaspero. Kahit ilang rubber pa yung ilagay nyong kicker dito sa baba, hindi yan mapepersa. Ayan. Bali, yung kay Master RJ, inverted. Gawa lang niya ito mga kaspero. Ayan. Ayan. Tapos itong rabalin, sling lang din yan mga kaspero. So, doon na tayo mamaya magkita-kita sa bye-bye mga kaspero. Sana marami tayong matadali. Good morning mga kaspero, paalis na tayo. Ayan, ready na yung gamit. Ito yung Puka Beach mga kaspero. Yan. Pag umaga napakaganda tingnan kasi pagdating ng mga 8 AM or 9 AM, ang dami ng bangka dyan mga kaspero, kaya medyo panat tingnan, crowded. Pero pag ganitong umaga, nako, napaka-peaceful ng Puka Beach. Yan. Yan. Si Master Negro parang hindi yata nagising. Doon naiwan siya mga kaspero. Yan, so yung kasama ko, Master RJ at saka si Kuya. Yan. Going to Kabalian na tayo.
pana. Ang ganda mga kaspero, sunrise. Sana mas maaga pa tayo para pagdating doon sa spot, yung tipong ganitong sitwasyon ay lumalangoy na tayo. Kaso hinihintay natin si Master Negro, hindi pa dumating kaya medyo na-late tayo ng konti. So yung plano talaga namin is 4 AM in the morning, lalarga na kami papunta sa spot. Kasi galing dito sa amin sa Boracay papunta doon sa spot, nasa 15 kilometers yung layo mga kaspero. So mga 30 minutes o 45 minutes yung biyahe natin. So okay pa naman, at least maaga pa. Mga dating siguro natin doon mga kaspero ay mga 6:30. Ayan. O kaya mga alas 6 kasi 5 AM pa lang. Mga 5. Then ganun pa lang ngayon mga kaspero. So ayan yung sunrise pala mga kaspero. Wow. At ang ganda ng dagat, flat na flat mga kaspero. Ito yung gustong gusto namin mga kaspero, yung peaceful yung dagat, yung tipong okay yung biyahe mo papunta sa spot. Kasi pag malakas yung alon, mahirap din magbiyahe mga kaspero. Kaya pag ganitong pagkakataon, napakaganda mga kaspero. Ayan o. Andito na tayo mga kaspero sa spot. Ayan, si Master Raji kumain muna ng konti kasi humapdi yung tiyan niya, nagsuka siya. So doon ako banda. Ayan, doon ako mag-umpisa kasi yung agos pa ganun, pero mahina lang. Gamit ko yung patos.
Grabe po yung naman mga kaspero. GT agad. Oh, grabe.
Rainbow runner mga kaspiro. Laki nito mga kaspiro. Alright. Huli din. Pangatlong encounter na huli. Laki yun. Alright. Ayos. Okay mga kaspero, mag-almusal muna tayo. May ulam din si Master RJ. Isda, no? Kaya lang, snapsapan tawag dito eh. Sapsapan. O, malaki sana to. Sap na. Sinapchap. So ito yung Rainbow Runner. Adobo. Ha. Ayan. Hindi ko natikman yung lasa niyan eh. Basta niluto ko lang. Alright. Kain tayo mga kaspiro. Okay mga kaspiro. Tapos na tayong kumain. At tapos na rin tayo magmaritis. Magdadive na tayo ulit. And Master Danny nito no. Good. So, dive na naman tayo. Sana makahuli kami dito.
Meg! Meg!
mga kasbero, pauwi na tayo. Pagod na, magbibit na pa tayo. Ito yung mga huli natin. Marami din.